Sa atong video karon kay naka-skip man ta sa design of singly reinforced beams, mo na lang atong i-tackle karon. So we have this problem no from katong mga practice problems ninyo sa RC design. Mani siya, architectural considerations limit the height of a 6M long simple span beam to 400 mm and width to 300 mm. The following loads and material properties are given. 62.5 ang atong covering from center of reinforcing bars. Our DL is 10.5, our FC prime is 34.6. Ang atong LL is 22 kN per m and our FY is 414.7. Now we have to determine daw the number of 32 mm diameter bars needed for the beam. Now kani siya essentially design ni siya nga problem because gipungatan naman ang number of bars na ultimately makuha na to once makuha na to ang tension reinforcement ang area niya. So natay duha ka options sa nino, pwede ka magamit katong Rn is equal to mu over phi bd squared kato, but natay shortcut ana for the design moment which is this one. Now tudlon ta mo unsa ni siya paggamit. But first ato lang sa i-draw ang atong beam. Now usually good ang sa design nga problems kay dili ka nang mag-determine pa ka sa imong beam width, diameter and such nga na kay usually ang design mo arise man siya sa kay example na may balay gitukod niya usay ang kanang pag-design sa balay initially nagid ba na siya beam width o depth nga gi-consider, so balik limited ka na ba nga dimensions, and so you will have to design a beam nga maka-resist og moments given kana nga dimension. So seldom ra kay nang wala ihatag nga depth and then mag-assume pa ka nga d is equal to 2b or b is equal to d over 2 mangyayana ba. So atong first button ani kay compute sa ta for mu. Basically kani ra gid siya ang step, but na lang kay extra nga dapat mahibawaan kani siya ang tension reinforcement index, but ato lang na i-tackle later. So we have a beam daw which is 6 meters long and then simple span siya kana. Now it carries daw a dead load of 10.5 kN per m. So butang tag load dire kana siya. Now ato na lang siya imong WU and then WU is equal to 1.2 DL plus 1.6 LL according sa atong load factors. Kaya naman po tayo live load which is 22 kN per m. So ultimately ang atong WU will become 1.2 times 10.5 plus 1.6 times 22, which is 1.2 times 10.5 plus 1.6 times 22. And so may mo siya ang 47.8 niya kN per m siya. Now we will first solve for mu sa. Now ang mu nato kay ang moment nga caused aning ultimate nga load. So diba that will be WU L squared over 8. Ang kaning WU kay ang ultimate load na. So that will be 47.8 times 6 squared divided by 8 which is 215.1. So money siya. Now ang atong first solvon is ang kani siyang tension reinforcement index kaning omega. Now na naman tay mu which is 215.1. So i-multiply ta ni siya times 10 to the power of 6 kay para consistent ang atong units because ang mo come out diri kay nmm. And then first we will assume a value of phi nga 0.9 or tension controlled, so 0.9 na siya. And then this will be equal to diba phi FC prime, our FC prime is 34.6 and then times omega or kaning omega usually akong pagsuot ani kay painga ni kay para magtupad na lang ang kaning mga nay omega. So FC prime BD squared na lang. Ang atong B kay pila ang B ani? 300 mm. So ako lang swat din no. B is equal to 300 and then ang D is equal to H minus the centroidal cover because ang height ang height man ang gihatag which is 400. So ang atong depth will be 400 minus the covering which is 62.5. So minus 62.5. Now, kani ko lang sa nina to be. Para mapaspas atong calculations later. So, 337.5 siya. And so, balik ta no. 215.1 times 10 to the power of 6 is equal to phi FC prime 34.6 times BD squared. Ang B na to, 300. And then, atong D kay 337.5. So, squared po ni. And then, times the tension reinforcement index, then 1 minus 0.59, then omega. So, press shift solve
makuha na nato. Now, ang kani siyang tension reinforcement index, dapat ang iyang value should be between 0 to 1. So ako lang ibutang nga the value should be between 0 to 1. Now, kani siya ni come out man siya as greater than 1. So that means nga this is the second root ba sa imong equation, because if imo ni multiply ang tension omega times omega, di ba, mas squared siya, so na siya duha ka values of x. So ini ka shift solve nimo, just place a value nga 0.5 or para ma-safe good pwede 0.3 kay naraman sa na dira around there nga range ang imong tension reinforcement index. So press equals money siya dapat ang value 0.2346. So our omega ato lang suot dire, our omega is 0.2346169602. Now, para dili ka po ang pag-type, store na lang ko niya sa A. Kana. So, take note na lang tani. Now, once makuha na to ang tension reinforcement index, we can get rho. Because ang rho, makuha raman na to sa kaning equation. So, di ba, this is our tension reinforcement index. And then, that's equal to rho times Fy over Fc. So, our Fy is 414.7 divided by Fc prime, which is 34.6. Now, instead nga ni, pwede ra po ninyo automatic ba nga, di ba, ang rho, mas gamay man gid na kaysa sa tension reinforcement index. So, pwede ra po nga, inyo ibutang ang tension reinforcement index and then multiplyan ninyo og Fc prime over Fy. Kaya para mas mugamay siya. Ang Fc prime kay 34.6 and then ang Fy kay 414.7. And so the same ra imong answer makuha na. And then kani siya i-store ko ni siya sa B. So balik ang atong rho is equal to 0.019, but para exact i-store na lang ako sa B. And then kani pwede ta ni i-check if ang atong rho ba is between rho minimum and rho max. So let's check sa pila atong rho max. Di ba mahimo siyang 3 over 7 times 0.85 times Fc prime times beta. Ang atong beta ani dili na 0.85 because na naman siya sa 34.6, greater naman siya than 28. So our beta is equal to 0.85 minus 0.05 Fc prime minus 28 divided by 7. And so ang beta nato for this problem, ato lang isolve daan, 0.85 minus 0.05 times 34.6 minus 28 divided by 7. So may mo siyang 0.802. Na kani siya i-store na lang pud ko ni siya sa C. So kana beta nato is 0.803, but gi-store na to sa C. And then balik ta diri sa atong rho max. So 3 over 7 times 0.85 times Fc prime times beta, which is naa diri sa C, divided by Fy, so 414.7. Now, we will get a value of 0.024. So, kani siya 0.024. Now, this is greater than rho. So, meaning, rho max is greater than rho. And then, ato i-check nga if ang rho minimum ba kay mas gamay ba jud sa atong rho. Now, since our Fc prime is greater than 32, we will use this one. If it's not greater than 32, kani atong gamiton. Kani siya, na-explain ako ni sa atong previous video pod nga nung mao ni atong consideration ba. So, balig 0.25 square root of Fc prime, which is 34.6 over Fy ang atong rho minimum. And so, may mo siyang 0.0035. So, gamay jud siya. So, rho minimum equals, again, kani atong gigamit 0.0035. Which is lesser than this value. And so pasok ta diri nga
condition. So we will use kanig yung raw. And then after which, since na naman tayo raw, we can calculate for AS. Diba? AS is equal to raw BD. Kaya diba, ang kanisang raw, mamani siya ang imong steel ratio. So, AS is equal to raw times, again, ang raw na to, nakastore diri sa B. So, ako lang na siya lisdag B. And then, ang atong B sa beam kay 300 multiplied by the depth, which is 337.5. So, B times 300 times 337.5, mo na siya ang ato ang AS. So, mahimo siyang 1981.97. And then, ako na lang po niya siya i-store sa another variable na ato pa nagamit kay kanya siyang D. Butan na lang ako nga D. And then, to solve for the number of bars, we will simply divide the steel area by the area of one bar. So, balig AS over pi over 4 bar diameter squared. And so, mahimo ni siyang 1981.97 divided by pi over 4 multiplied by kani siyang 32. Since mama na ang atong longitudinal nga bars. So, 32 squared. And so, mahimo na siyang D over pi over 4 times 32 squared, which is 2.46. Now, since number of bars ang atong interest, murada up gitana. Kaya dili man pwede nga, but nga nimog duha ka bars niya, ang usa kay murag katunga sa usa ka bar, dili man pwede. So, murada up kita. Kay quantity man eh. So, kaning 2.46, may mo ni siyang 3. So, 3 bars. Essentially, mara ni siya atong need. But if you want to check gani ang yielding pagyud, kay para ma-check nimo ba kung tension controlled pagyud siya, ato ka sa A as Fy is equal to 0.85 Fc prime AB. And then kani siyang A, ilistin na lag beta C. So, ang atong AS ibutangan na kay kani siyang atong na-solve, which is naasa nakastore sa D. So, D times Fy, which is 414.7. Check na to, kani. And then that's equal to 0.85 times Fc prime 34.6 times beta C. Again, ang beta na to nakastore sa C. Kaniyang 0.803 ba? So, beta C, ang C atong unknown. And then multiplied by B, which is kaya siyang 300. Press shift solve, we can get the value of C. So, our C is dali lang 116.03. And then i-store na lang ko ni siya sa sa pa na gamit na to. E na lang. So kani siya E. Ya di ba ang Fs is equal to 600 times D minus C over C. So our D is 337.5. So kana siya. And then minus E divided by E. And so mana 1145, which means nga it's greater than 1000. So meaning ni-yield yun siya. And also tension controlled pod. So okay button dire Fs is equal to 1145.22, which is greater than 1000. So tension controlled, which means that our initial assumption was correct. Now, if inyong gamitan og katong RN, katong namoy memorization ba, murag naman to siya square root of cherva, but nalimot naman ko. Mukamot ra gyapon siya as 3 bars. And then, dol-dol ra gyud ani nga value ang imong makuha. But, kani siya, shortcut naman gani siya. Mana, nadyo muligas. Kay kaning 0.59 nga coefficient dire, nagid ni siya origin ba? And then, gikan ra gyud na siya dito. So, ang atong answer dire no kay 3 bars, manin siya.